Pinoy Bus Driver TV. May pasero tayo may busit na tumaas ang BP. Taga Kalbayog, Samar. Tumaas ang BP ni Madam. Pupunta lang daw siya sa anak dito. Dito tayo sa Matnog. Dadali niyan doon sa hospital ng Matnog. Seat number 20 yan, seat number 20. Sumakay ng Pasay. Yan, ay ambulans siya, nagsundo. Tumaas ang BP niya, 150. Nahilo daw siya, pero hindi naman siya high blood daw. Wala mo daw sa maintenance sa high blood. Ngayon lang daw tumaas eh. Yung bag niya, nandun na. Yan naman. Makakamit daw, walang problema. Naka-safety na yun. Sir, na-safety na ba yun, sir? Oo. Ay. Ayan si Migo. Ayan mga taga-Paskat, Migo Pusit. Si in-assist nila yan, nakadali sa hospital. Mga taga-Paskat. Mahirap pagbiyahe sa gitnang dagat na may high blood. Shout out sa driver ng ambulansya. At sa mga taga-Paskat. Yan, folks, kate. Ang malakasan kanina. Okay, yan sa ambulance yung driver na. Sino siya ng ambulansya dito? Ang pasahero namin, number 20. Kakalbayog. Kasi tumaas ang BP. Alas 4 al 25 na. Pugs dateng. Ay, iwan tuloy si Madam. Sunduin lang yun ang anak niya dito.